Good morning! Grabe, bagsak kami kagabi, guys. Yung plano namin na kumain pa ni Daddy, di na natuloy. Pakanood ko ng, di na ako nakapag skincare. Colors. Ayun, nagwawala na yung mga doggies. Kami! Kali! Yung! Wala na sila. Ayan. Gandang umaga and happy Friday! Ay, sarap ng tulog pagka pagka pagod ka. Grabe. Anyway, bangon na tayo. At nagugutom na daw si husbandry. Asa na naman yung tsinelas ko? Tinangay na naman itong mga to. Ayun na naman, nasa ilalim. Yung Oh. Yes, Miggy. Good morning, Miggy. Morning, yung. Kali. Ano? Labas na yan. Labas na, Miggy. Gusto mo na lumabas, Miggy Trey? Yan. Labasin na kayo ni Daddy. Hello, guys. Ayan, panghali na naman. Oras na. Uy. Para pumunta ng pumunta ng store. Ayun. Kasi today yung aking session nga para sa gluta trip. Napag-gluta trip tayo. Kay Nurse Kate, and then yung pampatunaw ng taba. Siya. Sabi? Ay, hindi na pumunta sa pagpapag ng leg. Hindi, tapusin ko muna yung ano. Kasi nagpapaincheck ako nung pampatunaw nga ng taba dito. Tapos dito. So, bago tayo magpa-RF ulit. Kasi may 3 session pa yata ako natitira doon sa Vera ba yun? Vera Clinic. So, ayun. Tayo mag-skincare muna. Kasi dito nakapag-skincare kagabi. Where is my toner? Saan ang toner? Focus na ata. Focus na ba? Wala na tomato toner ko. Wala na pala, guys. So, diretso na tayo sa ano. Sa tomato serum. Kukuha nga ako mamaya sa store. Alam ko meron pa dito eh. Hindi ko kasi dinala yung tomato toner sa probinsya kasi para doon naman yun. Alam ko meron pa talaga dito. Wala. May mga ibang toner naman ako dito kaso yung tomato toner ang gusto kong gamitin. Ayan. Wala talaga. So anyway, proceed na tayo dito sa tomato serum. Ayan, konti na naman siya, guys. Paubos na naman ang ating tomato serum. Ayan lang. And kilay, tapos lip tint. Yun lang. Store lang naman eh. Ayan, dahil hindi ko pinaliguan yung buhok ko, kinulot ko na lang siya, guys. Para hindi bagsak na bagsak at 2 days na pang walang ligo. Kaya boom boom naman, diba? Ayan, let's go na sa shop. Ayan. Rilo! Opo. ABCD. Mag-ABC ka muna, dali na. Dito si Lucas na makul. It's English. Normal. English. Very good ah! Go orange. Dali na. Huwag mo ano yung mabasag yan. Sige, pamimigay natin yan sa mga bumibili ng Dio. Wants to play. Hi guys! Sabi mo na. Yee! Mapogi! Pogi ka pa? Paano magpapogi din? Paano magpapogi? Dalawa. Wow! Galing na. Ang cute oh. Pogi talaga eh oh. Pogi pa yan. Mag-artista ka ba? Mag-artista ka? Gusto mo? No. O bakit? Yayaman ka doon. Teach. Huh? Singer lang kasi. Oh, katan. Puti
Daming ilaw. Dali na, kanta na. Buwang talaga eh. Uy, wag. Masisira yung ano natin. Kulit. Kulit! Isa pa. Ah, ay, isa pa. Sino? Huwag na, makulit ka. Dito si Jada. Ayan. Sino ba? Ay, patay tayo dyan. Si Domok ng Kaka. Ay, galing. Ba't tinawakan niyo eh? Ayun, magaling ka na talaga. Ang bango naman ng anong pampandesal. Kaso low carb ako eh. Char. Low carb ako eh, pero kakain tayo. Amoy-amoy lang tayo. Low carb tayo. Ang sarap. Okay, upload mo talaga yung... So, hello guys. Andito na si Nurse Kate. Ayan. Siya yung mag-gluta drip sa akin. Tapos, chuk. Sa ano, pantanggal mga fats sa ating ano. Batag dito? Arms. And then sa baba. So, dyan pwede yan. Oo, pwede. Pwede siya sa chan din. Kaso, ayun, nag-ano nga ako. Low carb. Low carb. So, as in, ano, pa 1 week pa lang. Yung... Hindi, yung pakiramdam mo. Oo, okay naman siya. Magaan siya. As in, pero minsan nag-rice ako yung mga 3 subo. Iwan ganun na pag hindi kaya. Pero ayun, magaan nga siya sa pakiramdam. More on gulay lang tapos ulam, diba? Maraming siya. Maraming ulam. Ayun. Tingnan natin after 1 month. Char! Ready niyo lang. Home service tawag yun, diba? Nag-home service pala siya, guys. Contact mo siya. Lagay ko yung ano yun sa baba. Contact number niya. And, may page ka ba? Meron. Ayun, yung Facebook page ni Nurse Kate. Diba? Kahit parang nasa bahay lang kayo, pwede na kayo magpaturo. Yun. Taba sa braso. Hindi naman siya masakit. Masarap siya actually. Nakakaano siya. Nakakamiss kapag tapos na. Tapos babalutin ng cling wrap. Ah! Ang daming tutusukan siya. Okay, tuloy mo. Nakaraan mo nakita eh. Okay. Pero ano, taas yung pain tolerance. Hindi ko kasi masyado umaaray. Di ba klaya? Konting ano lang. Tita. O, tusok. Kakash, gusto mo? Ha? Tusok ka rin? O, Nurse Kate, tusukin mo nga yan sa tutoy niya. Tuliin na yan, tuliin na. Vlog natin mga Okay. dress. Ito pong mga ano. Ayan. Ang Itong tatanggalin. malambot. Actually, malambot na siya man eh. Oo Nakaraan nga. matigas Oo. siya eh. Tapos RF na lang, diba? Opo. Ding, pulutin mo nga na, Ding. Lagot, tusok tita. Patay na tita. Joke lang. Baka umiyak. Joke lang. Buhay na buhay. Kaaway na. Oh, baka away si Nurse Kate eh. Tusok kita. Straight siya. Yes. Babad muna siya habang nag-gluta drip tayo. Tutusok si tita, oh. Mahigpit na. Tutusok si tita. Kita na siya ng ugat. Ayun, no? Tusok, tita. Tira mo. Baka himatayin ka, Lucas. Baka himatayin si Lucas. Yan na. Ikaw din, Lucas. Gusto? Umiyak. Hindi, joke lang. Hindi. Tita lang, tita. Hindi ko kasali. Bilang ka nurse dito. Apo. Wala pa naman. Hinang malalim lang po. 1, 2, 3.
pa yung dahan. Oh, wala na. Finish na. Finish na, oh. Tusok. Oo, tusok. Siket. Siket. Pupo. Sa ano? Kung lalagyan. Ay, dito pa pala. Ganun ka nga. Nababasa ka dito sa tigil. Maraan kasi puro double cheese. Diet ka din naman. Siyempre. Sayang. Sayang ang tusok. Hindi mag-get ka para mga tao. Kautin ka, Kat? Kautin? Pag lumiit na siya, mag-akyat ako dito. Para big. Ubus yung film. Pwede pa ako pag-okay. Oo, tusok, doktor. Ikaw din, kasama? Ganda ba? Opo. Ha? Okay, next, si Lucas. Uy, upo mo na yan, tita May. Sunod na yan. Wala kasi mama. Yung kilay niya, oh, salubog na. Oh, ano? Mag-away ka pa, right? Hindi. Ikaw. Ba't ikaw? Vitamins na yun. Vitamins. Uminom ka rin vitamins. Di ba may ka vitamins, di ba? Yung kilay niya. Galit daw siya sa doktor. Tira mo, galit siya. Parang angry bird na yan, ah. Angry Lucas. Ala, wag ka magalit sa doktor. Papahili yan. Naiyak na siya mo. Hindi. Hindi, oh. Loko lang yan, eh. Dahil Ayan. pwede ka na artista. Sabi ko nga mag-artista yan, eh. Ako iiyak na eh. Wala, kinahibin na niya na. Hindi Kaya naman ka. hinahawakan na yung mata ni Lucas. Sa Mesa Live na tayo, guys. Para matunaw ang ating kakabaan sa barangko. Kaya ko yan! Grabe naman ang pilay mo. Umuwi naman si Mama? Di pa ata bumibili ng ano, Nana. sabon. Ito. Opo, tingnan mo. Biya din, opo. Boy, ano boy? Pick up. May nagbayad pa sa'yo. Wala na. Mga yan niya. Wala na pa hapon. Ayun na po, ayun na po. Sakit yan. May anesthesia naman yun. Anesthesia. Boy. Galit doktor? Galit ka doktor? Ito pa. Ha? No. No. Difference tayo, diba? Huwag na nga tayo YouTube. Uy! Doktor, pakitusok po. Pakitusok po itong bata. Finish. Ha? Finish. Finish? Opo. Huwag mo natin man. Sakit. Masakit din. Hindi naman. Parang naman kinakagat ng langgam. Vaccine yung sakit niya. Dire-diretso. Ay! Tingnan mo, 27 ml.
Siya lang ata nakaano dyan eh. Ikaw nagpadami ng gis dyan, Lucas eh. McQueen eh. Grabe. Hindi ko siya makuha. Oh my God. Is ganda yan. Nararamdaman mo naman, tita. Ha? Nararamdaman mo, onti. Yung ano, yung gamot ata. Ito sa hindi naman. Ang anesthesia mo sila yung Ay, Sige, ma'am. Angat ka. Yan. Cut. But doctor. Tusok tita. Pwede mo magsalita. tingin tusok. Mamaya. Madami siguro siyang kausap. Dami sila sa bahay. Kaya mga kids na hindi madali. Sila yung mga iPad na wala pa. Wait lang po. Inaayos pa ni Nurse Kate. Sa po, alin po kayo? Tingnan mo tusok ko. Tingnan. Dami. Dami? Oh. Dito pa. Okay. Okay. Okay din daw. Right side. Sabi ng side. Bakit? Sakit kasi yun. Bakuna naman yun, iba yun. Pengi. Mas maano yata yung ano nun, tusok. Concentrated. Map, di yung gamot mo. Siyempre, live. Mga live bacteria. Magpapaano ako, napapabutas ako. Ayan. Anesthesia. Kailan ta? Mamaya. Check lang yun. Ba may anesthesia rin? Hindi naman masama siguro yun. Naglagay na ako ngayon. Dapat, yung video mo nga sa ano, cellphone mo. I-live ko ng, ay, ano tawag? Pause. My day. Oh, wait lang. Pag ginanong yun. Yes. Ayun, siyempre, 4 minutes na about 30 minutes. Kung okay na po kayo. Okay na? Tapos na pala. Dito na tayo. Ay, oh my God. Para hubis bigas. Char! Ano ba yung ganda? Kay Belo yun ah. Kay Belo pala yun. Hubis bigas. Hubis bigas. Sa klinik ko, ano to? 7,000. Some area lang yun. Oo. Ano ka nga? Isa ko, paisa-isa lang yung picture. Ay, baba. Sino ba pwede sing? Bakit? Ikaw. So, ilalim ng puti. Ilaw.
Ano? Sinong iiwan? Iwan mo si tita? Galit ka ba? Ba't ka nagagalit na naman? Ewan. Bakit nga? Harap ka nga rito. Noel. Galit ka? Pusangot na doon. Oh. Ba't ka galit? Oh. Galit tapos nagpapapogi. Oh. Oh. Hoy, loko ka talaga. Oh. Galit ko no, galit ko no. Harap nga, papogi naman. Pauwi na ako guys. Nag-grocery lang ang konti. Wala na yung sunrock sa mga sabon-sabon. Bait-baitan no, bait-baitan. Huling-huli na naman ni Daddy. Tinatangay na naman yung bagong sinelas ko. Nakalito. Hoy! Ayos tayo ah. Ha? Ayos tayo. Sampaling kita eh. Ikaw Maggie, behave ah. Ay si Maggie. Yung dalawa nako, nandun sa ano, sa Presinto 4. Bigla pa naman nag-away. Kita natin. Nakabartolina sila. Mga salbahe. Ayun, nakakain na pala kami ni Daddy. Kaya wala tala. Ayan! Bartolina! Bartolina ang dalawa. May 3 taon na, pero si Marvin, kailan siya. Ito yung pinagkulungan ni Chichi tsaka nung anak niya. Yan, inuwi namin ulit. Ano yung? Salbay kayo ha, Bartolina tuloy kayo. Yung ano pala guys, yung anak ni Chichi, namatay din. Nakakalungkot. Hindi ko siya naagapan eh. Siguro na ano sa purga, hindi niya nakayanan. Ayun, tapos parang na-dehydrate siya. Hindi ko naman napansin, sabi kasi ni Ate Jane, lagi lang natutulog. So ayun, pagtingin ko talagang ano na siya, butot balat na. Tinry pa namin agapan or na makasurvive talaga siya. Dinadropper ko namin ng maligam-gam na gatas. Kaso, ayun, wala din. Nakakalungkot. Si Chichi nakaka-recover na. Pero yung bata, yung anak niya hindi na talaga. Anyway, ayun. Kaya ayoko na din mag-add pa ng doggies na, alam mo yun kasi pag namamatay, nakakalungkot. Sabi nga ni Ate Jane sabi ko, labas mo nga Ate Jane, tsatsagain ko yan na lagyan ng gatas every 2 hours. Tapos sabi niya, kaya nyo ba? Sabi niya, kasi alam niya na nung kay Puchi, kasi yun si Puchi ba yung Daddy namatay? Talagang sobrang hindi, yung Puchi na galing sa yung nanay nila Spotty. Yung si Puchi din, yung paglapit ko is paghawak ko, talagang bigla naiyak tuloy ako. Bigla na lang namatay. Kaya sabi niya, hindi nila ako pinapalapit doon sa sa mga aso kapag yung malapit na. I need Kalito. Dapat si Kalito pala. si Kali din dapat Unless proven guilty. Oy, guilty yan sa pangangat-ngat ng mga sinelas. Ikaw alam mo lang Criminal. Tsaka Daddy? Map. May may leakage. Leakage. Di ba dito pa? Inuha mo? Hindi ilabas mo na. Ayan. Set na ulit yung nila. Tsaka na. Ha? Pasok mo nila si pasok na si Junior tsaka si Kami. Sabi ko, kawawa naman nandun pa rin sa nila. Sa kulungan sa labas. So, anyway, ayun guys, tubig pa yung ulo ko. Nakapag, na ako, hilamos na. Naligo naman ako kanina guys, kaya hilamos na ako, magpapalit ako ng damit. Ayan.
mag-skincare lang ako and then Groot. iinom tayo ng, ayan, inom na muna pala ako. Groot. Baka makalimutan. Ito, Groot. yung Laxent. Lalim na. Pampa-fresh to guys. Laxent. Every night. So, kapag gusto ko siyang i-overdose, 2 sa umaga, 2 sa gabi. So, 4 cups daily. Pero pag hindi naman kailangan, halimbawa, kailangan ko lang siya ng pampatulog, lalo na sa gabi, syempre, ay magte-take ako nito ng 2 sa gabi. Yun lang, sa gabi lang. Pero pag gusto kong, alam mo yung feeling ko na hagardo na talaga ako, need ko na ma-fresh ang look na naman. Yun, overdose ko siya. Pero ngayon, 2 lang guys. Ayan. And then yung 2 lang pala kasi yung biotin nakainom na ako kanina eh. So that's it. Ayan, si ano? Sira. Ano bang tawag sa'yo, daddy, sa mga Ang warden dito. warden? Sa mga preso. Ayan, tapos si Groot palakad-lakad, si Poknat. Pero si Poknat lalabas yan mamaya. Hindi yan at titigil dito sa Trusty yan. Trusty. Pwede pakulang. Oo. Hindi nang kakawala. Yung mga Trusty. mga kulit, kulong. So, ayun lang. Good night. See you tomorrow. Try ko mag-edit nyo yun, guys.